kabag-uhan ang usa ka tawo? True or false? The man without love. Kaya ko nga klase nga tao, muhatag jud ko og tsansa. Because I am a man who can be sure of. By the way, ako rin si Daryl, taga-Ulas, Davao City. By the way, my name is Daryl from Olas, Davao City. Dalaga pero nakuha na. Yes, Ang kasing-kasing. I'm single, but snutsing. Snuts my heart, other people. Doha ka tuig ug doha ka bulan namin ni Charlo. 2 years and 2 months. My relationship with Carlo. Charlo. Charlo. Charing. Nasayod ako sa batasan aning akong boyfriend doon anday. Yes, I know the talent of my boyfriend. Basta babae gani, mabilidad kay ni. You know, my boyfriend, the girl you can move on. Pero matod niya nagbag-o na ko na siya. The changeable mind. Mituusad ko kay gimahal ko si Charlo. Yes. You know, I love Charlo. I accept that. Bisag laparo ni Gagtang. Bisan ay maong init sa adlaw. Pero gimahal ko ni. I love sunflower. Lapad man na. Lapad mga. Ang sunflower, lapad man na siya. Yeah. Like sunset. Like to swim the sea. It's a long story. It's a very long story. Mura po si Dora magdala-dala pa. Like Dora the Explorer. Back. Pero gimahal ako si Charlo. Yes, I love him, but I lie. Nag-propose siya kasal ka na ko. Charlo O nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. proposed me to a wedding, and this is the story of the stagnant of my life. Achichi. Ikuha. Punya si tambah di satu ada video beri lain area gitu nih. Sa mga private ni nga resort sa kong amigo. Nagkakong connection. Ano mga nagtrabaho nga organize tag-event, uban pa. Lindot ganahan ko diri ba? Kaya kay treat ang adlaw, no? Paaway tag-umang. Kaloy ganahan kay kuano. Kanila lang mahugkob lang tagagukoy, paaway tagagukoy. Kanilang umang. Kung kisay mo gawas una diri sa lingin, muna siya mo daog. Saman. Sige, sa may premyo, be. Aw. Kung madaog ka, buhat na tanan mong gusto sa kuha. Kung madaog ko, buhaton nga po na ako ang gusto na ko sa imo. Sige, sigurado ka. Ano ka balas dali? O, kutkuta na, kutkuta. Bebe, kutkuta, be.
Kakot-kot na. Suma ni. Oh. Do. Sing-sing man lagi ni. Isa man yung sing-sing. Para na sa imo. Hello, you're very sweet. Ay, touch and go ni Mugan. Sa pag-itas and go ko nimo. Ay, Hindi ka mairis ako una-una kasing-kasing. Hello, wala niyo ba nag-expect kung diba? Gang. Gang, libat mo na ko niya. Gang, kami di malimat ani gang ko. Bindod kayo mo. Gang, Mo sing-sing. gang. Asli ko, gang. Sure, Joey, pakaslan. Nag-propose, kaskuha mo, pagkasalo niya, panguman, kapalala ka ako nasakpan ng anak na babae, dagan, ha? Wala. Ay, nagsuotin ng kagahapon. Lili, Malikod. di ba kung malikayan yun yung masal sa kong una-una? Pa nga ikaw, sus. Libog ko ni mo, di kay gwapo, pero pwede adarita yun ni mo ba? Mana na sa darit bisag pangit. Ikuha na naman na nila. Gang. Ingnan ka nagbago na lagi ko. Pakasali ko. Kung kita ka naggara-gara pa kong babae, wala na. Ako, trabaho lang na, gang. Kamalaw ka, gang. Kanimang ko na kung paghigog mong pagmali mo. Dili ni matakos o di ni mo makilo. Gang, kabalo ka, gang. Gang. Ina na kung uyab mahag si Lulong. Gang. Ano? O gini ang batasan ba? Di gina ko ni mapukaw ugma pag gini mo mata ni. Paitan eh. Maghulat na lang kung mamata ni siya. Diri sa kwan. Wala ko yung gibalhin mo diri sa kwan. Ay. Siguro ba ka putawon? Kami gipuna na lang yung kunin mo lapad kay nga bato. Sakit kayo ko tagkubo. Habis ka Ay, ka blood, mo eh. siguro ka. Habis ka ka mo eh. Gang. Kailan ba? Sa naman na. Kaslin ako. Sarili ngunin mo di ay. Kaslin lagi ko. Ay. Sige. Pakaslan ta ka pero ayaw pag binuwang ha? Di lagi ka sa bukuri ko nagbinuwang ni mo. Pagtarong ka. Tarong nga ba dyan ko ka ako. Tinarong ba dyan ko ni mo gang ha? Kasing mag-ingon-ingon na po ka man na kayo luto-luto. Mahiring magkaluto-luto ng spaghetti. Tago na yung kanyaw. Tago na yung kang. Di lagi. Di na lagi ko utro. Sige na. Pakaslin ako ha. Kasalta ha. Sige, pakasalta ka. Pero ayaw ko binuwang eh. Di lagi. Pagtarong ba? Yes. Ay, salamat. Ayaw ko binuwang eh ha? Di lagi. Sila ba pakasal ko? Tayo ko binuwang ha? Ayaw ko binuwang eh ba? Ayaw ko binuwang eh kot? Lagi. Basta. Kasalta ha. Lagi din. Basta ayaw ko binuwang eh ba? Di lagi. Patay mo ko binuwangan ha? Di lagi. Thank you for coming, ma'am. You're welcome. Ma'am, ang leaflets na mo sa Takirog Photography. Saligid akong kalaban, kompetensya, di kayo naman kalagot kayo. Oy, birds! Natay kasalsutan karong Sabado? Asa? Dahil sa Santa Ana Church. Ako birds papo kanya akong kamera birds. Pugihan na mo. Asan mo na po? Solar na eh. Ha? Solar. Bantay mo na. Siya.
Montong na neighbors pagka nang pag maabta gabi ang kasal birds, di na ka mo picture-picture kay Kana kay kuani kasi kung Lobat. kauli. solar. Ha? Sa man imong kamera, wala mo nagkalkyo, solar. Pero karon birds, dili na nini mo pwede na nini 24 hours birds kay. Ano lang may kuan na solar. Nakanek ta kaya. Uy, May gula ko sunflower lagi. Ibabaw para sunflower diya kay para ang solar permanente. galing nga. Maghampag ka po daday ang solar ka kamera. Ay, ayat, ikaw ang takap. Mura na kag bakang bungog now, ha? Gulang na ka ng photography. Di ba klibag ka dyan ko? Napara ba tayo mong skandals ko? Ako nga ito involved sa DVD ba? Baligyan ko na ko Sige, narabay ko ano, narabay kaso ana. Malinaw na yan. Mabalos pa niya. Sige. Kamu ba naglalis sa budbudi ha? Diyot, sabado natin kasal ha? Ariglado, boss. O niya, basig mga sunod bulan, ano po tayo kasal? Kana. Kaysa may kasal Sabi ba? kasi na na, Reg. Ikaw, boss, kasi kasal na boss. Si, Kwani, Gabs. Di, kasal na ko na. Unsa! Oh, kasal na ako na. Magpakasal na ako. Ikaw, kadarit di mo mapakasal ka? Birds! Laki! Tingnan lang, si Jordan na birds. Boss, mapagaw mo ba ka nagkakaunog ko ang boss mo, titi? Overhearing? Sa man mo. Basta nagkakaroon ka, Kwan Birds? Kasang kabayat, Birds? Budget. Sa ko na yung alibago giloto nga. Kabalo kita malibago nga mahibat ang mata na. Ito dyan ang pakano na itong amo na. Talawa, nagpakasalang kalit. Boss, o sa may gamitan ni masimang paghikaw. Kamu ba? Magpakasal ko, di ko maghikog. Ano na istorya ha, boss? Naiuban, gusto nga mo kalikawas na. Ang uban, naghikog na dyan sinuon. Sakto ka niya, Birds? Otro po ka. Iya, Birds. Kasang ka pakasal, Birds? Diligin mo paminawat. Okay na kay Birds? Okay na kay Birds? Karang sunod bulan, pakasal ko. Boss, masig na limungawan lang ka, boss. Birds. Gusto mo bonus? Ay, gusto kayo. Okay kay ka mapakasal sa bulas kay Kwan. Pakasal na ba, boss? June ko na, June. Pakasal na ba, boss? Pila may bonus na mo, Birds? Basta, ako na'y bahala sa yung bonus. Paruhan ang imong bonus niya ba? Basta, uy, tama na ha, katong model na itong syutan, ingna lang ko kung asa na ito sundoon ha. Nalapit na kita nga model. I-text lang ko niya. Itesta ka. Sige, mo, atos ako sa bisitahon ng akong... Automatic rifles retreat masuka. Basta daw si Daryl kadali ha. Excited na kayo ko. Sige, Birds. Sige, Birds. Sige, boss, ayaw, boss. Untalig ka magbahay, boss. Birds. Relax ka na, Sino Birds. ako, sir? Ako gabi ko, sir. Sa kasa to dahil dato uyab. O sabi ni ko, abo, ay nagkikong sa masinuod. Tanawa ko, tiguwag ako, pero daghan niya po kong uyab. Di ba, paborito naman yung palabok? Oo. Latag ni- Labukik ko. Nilatag na sa itong mamahimong ninong, si Adalino. Katungkuan po. May ano nito po gamay? Si Adalino Francisco? Buta na to. Butan bito ka na si Adalino Francisco Vito. Pero mura magnaikuan. Parang magita naman tayo tinaguan. Tinaguan, Ako sa abrihan ko hanggang ha. Kaning palabok para makakaon ka. Sige, kang kuan. Ay mong palabok ko. Mura mo nagkuan, Ang labok na good ni. Lagi, sa pulan sa taana, Dali, nag-text ni mo, gang. Ha? Nag-text ni mo. Pakibasa lang. Okay. Ano may password niyo, Digipax, Bumax, Pipagas. Unyo.
Ano yung nag-text? Anihin na diri sa Central Bank kay nana diri ang babay. Pick up po na lang ni nato diretso. Di ko masuko. Bagay parang na misis kay parang nag-vibrate. Hubag kaayo, birds, kagumkum pa jud. Kaasubo, sexy. Nakapok short daw siya o niya, long-legged. Ang iyang wedge kay Tiger. Pilit-pilit. Dapat mo trabaho, tawhanak ka, ha? Diyan! Oh! Dalawin na niya. Okay! Agay! Agay! Agay, oy! Wala! Basa! Usa man na yung gigagawa niya? Basahan na! Ha? Dangang babae! Kisa kay bayana! Ha? Naada mo akong nga babae na ay hana mo akong nga babae. Kisa na bayana na! Ha? Wala kayo ni Ujang ni ay! Usa pikapon! Ha? Kalawa basahan na! Si Central Bank pag yun! Central Bank pag yun! Kaway taste ninyo ay! Kung ano na, huwag ka po ka nagpag-untungan na ka. Sari ka nagyawin pa. Ha? Bisang di ka kwapo na. Huwag kasalo ito ba? Daryl! Daryl! Kasalo mo niya! Birds! Manang bayana mo, Joe? Nasugbog, blondie, pinakpok ang shirt, long-legged. Muna yung model na to? Ah, Birds. Birds, ikaw na lang shoot dito, Birds. Problema ko, Birds. Birds, ayun, pag inana, Birds, ay ko binaangi, Birds. Ako may masat, anak. Sus, ikaw pa. Muna yung mong ampay. Ikaw na, kabalo naman ka sa... Birds, ay sa, Birds, ay ko na, Birds. Kabalo naman ka sa konsepto. Ato, ikaw na lang. Birds, ayaw, Birds, ba ayaw? Ano sa may problema ni mo, Birds? Problema? Di ko makasta ni Daryl. Okay kayo. Birds, Di ba ka malipay, anak? gamay, pero... Random ako, Birds. Nakaprepare na Birds, tanan. kanay mo ganda, Birds, ka kwarta, Birds. Ayun, ato na lang ang ilaala, Birds. Birds, sa kadangan ako tanan Brazil na pwede, Birds. Wala ko ibuat tautan. Nabasahan niya yung text. Sa pag mo text nga. Birds, ano to ng imong didang, no? Birds, kibakakon, magkahit ka. Birds, hindi mo to, ako di naman kibakakon, kahit ko. Birds, mo na nakadaot din mo, Birds. Sige na, Birds. Ikaw na lang nga na, Birds. Di ako, sama na ako na, Birds. Sige na, angyo lang ko ng Birds. Oo, isa kalibo. Ikaw na bahala. Sabi sa kaliboy. Sige na, 1-5 ulas na na. Sige na. At tuuntan ako si Daryl. Sige na, mag-shoot na Birds, mo. gwapo lagi ka ron, Birds. Ha? Gwapo lagi ka ron. Balo na ko na, Birds. Ano kung nalugulugi, Birds? Kaya wala kayo kwarta mo. Birds. Sige na ako. Ya, Birds, palihog lang. Kapasa ko niya. Istoryahan na to si Daryl, ha? Sige, Birds, sige, Birds. Dalhan ang babae dito. Dalhan na dito pag mo man kag-shoot, okay? Okay, Birds, okay, Birds. Di ba, ni style lang eh. Hey! Birds, Birds. Oh! Nag-jeep na magkakaroon na naman mo na akong kotse, Birds. Uwani, pagbuot niya. Ya! Ay! Wala, tama tayo, no? Ako ba na ito nag-jeep? Wajugay, kau sama tawanan ka. Tom.
tinuod lagi. Abi pala ko nag-usap na kang tawala ka, wala lagyan po kalaon. Nang naipag na ko. Bisa pamungutan na ka sa barangay na mo. Ayaw ko ginganagang kaya ba sino niyang dili na mo tuong taga-barangay na mo. Anak ka na, kung tayo nyo kapitan na, adarit pa sa da. Wala lagi. Wala lagi na mo to. Model? Pinapok ka short, blanding buhok, long legit. Dapat yun sa Central Bank, pick-upon sa mga nadyay. Isa mga nadyay sa Central Bank, jay. Ayaw! Ano na si Tuyik so kabalo na siya. Wala ko na ginuang. Ayaw! Den, Bray. Ay! Oh. Mauna bayaran na! Ano siya bang ka? Yung pag-anak mo na mong model. Ma'am, Waning... si Kwan eh, ma'am. Si Heidi. Hi, ma'am! Ma'am, ano yung itong model, ma'am, nga? Kwan, ma'am, among gi-pick up sa Central Bank. Kahit naman siya katultulgon, taga Kwan, mga siya, taga... Tayo mo yun, malagamot, mga nilahagod. Mo gani na. Kaya siya mong sutan para sa tarpaulin. Ibutang na mo sa studio. So mga... Model man siya nag-endorse man niya ang sabon, ma'am. Kabalo ka. May tinggi nga sabon, ma'am ba? Kabalo ka nga. Excited na kay gustong kasal. Di ba? Boards? Giingnan na ako ang trupa nga. Set up daan tanan para sa kasal na to. Ma'am, di igod. Sige na, gano'n na, boards. Di kita, ma'am, excited kayo na siya, ma'am? Kamarga, wala ko nagbinuang. Kaya nyo ko binuhangi Wala ka. lagi. Happy na ka. Sorry na kung nakalitan ka. Wala lagi ko gabinuang ni mo. Happy na ka. Gago tayo luwan yun. Ano rin, nagpamasakan ako. Siyempre na miscommunication na nga. Ha? Words niya! Mag-shoot kami, sir! Tara, mag-shoot na ta. Di ka mag-uban, nilira ka. Mag-shoot na gani mo. Ingong gani ko. Ha? Mag-shoot mo na. Mag-shoot mo na. Bigamo dali. So the light unusual, that classic